28 ng Abril, ikalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Agaw dilim na noon sa unang araw na iyon ng Sanlinggo at nakasara ang mga pinto sa kinaroroonan ng mga alagad dahil takot sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at pumagitna at sinabi niya sa kanila, "Sumain niyo ang kapayapaan." Pagkasabi niya nito, ipinakita niya sa kanila ang mga kamay at ang tagiliran. Kaya nagalak ang mga alagad pagkakita nila sa Panginoon. Isa sa 12 si Tomas na tinaguri ang kambal. Hindi nila siya kasama nang dumating si Jesus. Kaya sinabi sa kanya ng iba pang mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot naman siya, "Maliban lamang na makita ko sa kanyang mga kamay ang bakas ng mga paa ko at may pasok ko ang aking kamay sa tagiliran niya, hinding-hindi ako maniniwala." Makaraan ang 8 araw, muli na namang nasa loob ang kanyang mga alagad at kasama nila si Tomas. Dumating si Jesus habang nakasara ang mga pinto at pumagitna sa kanila. At sinabi niya, "Sumain niyo ang kapayapaan." At sinabi niya kay Tomas, "Dalhin mo ang daliri mo rito at tingnan ang aking mga kamay. Ipasok mo ang iyong daliri sa aking tagiliran at huwag kang tumangging maniwala, kundi maniwala." Sumagot si Tomas sa kanya, "Panginoon ko at Diyos ko, ikaw." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Dahil ba sa nakita mo ako, kaya ka naniniwala? Mapapalad ang mga hindi nakakita at naniniwala." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, Katolikong sarado o Katolikong bukas? Sa mga alagad ni Jesus, si Tomas ang biktima ng character assassination. Hayan, binansagan siyang the doubting Thomas. Pero ganoon ba talaga natin dapat kilalanin ang alagad na ito ni Jesus? Marahil may narinig na tayong tumiwalag sa ating simbahang Katoliko dahil marami daw mga bagay noong Katoliko pa sila na hindi tinuro sa kanila. Noong Katoliko ako, hindi ko alam yon. Hindi yan ipinaliwanag sa amin. Hindi yan sinabi sa amin. At iba pang katulad na katwiran. Ang tanong, noong Katoliko ba sila, sinubukan nilang magtanong? Humingi ba sila ng tulong para maunawaan nila ang mga bagay-bagay tungkol sa kanilang pananampalataya? O baka naman nasanay lang silang sumunod sa kalakaran? Nagsikap ba silang saliksikin ng malalim ang kanilang pananampalataya o umaasa lamang sila sa sinasabi ng iba? Hindi masamang tanungin o pagdudahan ang ilang aspeto ng ating pananampalataya. Hindi rin mabuti na kontento na lamang tayo sa ating kinagisnan o nakagawian. Kapag hanggang sa antas na ito lang ang ating pananampalataya, madali itong mawawala, maanod at mapapalitan. Nagduda si Tomas hindi dahil sa itinalaga na niya ang kanyang sarili na hindi talaga siya maniniwala na muling nabuhay si Jesus. Nag-alinlangan siya dahil gusto niyang maniwala at nangangailangan pa siya ng mas lubos na pag-unawa. Anong masama doon? Maging ang iba pang mga alagad ay nagduda rin noong una. Sa kasamaang palad, natanim sa isipan ng marami ang pagdududa lang ni Tomas sa muling pagkabuhay ni Jesus. Naging sikat siya bilang Doubting Thomas. Subalit marami ang hindi nakaaalam na ayon sa tradisyon, siya ang nagpalaganap ng mabuting balita sa India at naging tapat siya kay Jesus bilang kanyang Panginoon at Diyos hanggang kamatayan. Namatay siyang martir. Ganap na pag-unawa at paninindigan sa mabuting balita ang itinuro sa atin ni Tomas, hindi ang kanyang paghalinlangan. Tulad niya, may pagkakataong kailangan din nating tanungin ang ating pananampalataya. Hindi upang tuluyan itong mapabulaanan, kundi lubos itong maunawaan ng sagayon. Mapaninindigan natin ito at may sasabuhay.
May panahon ka bang palalimin ang iyong pananampalataya? Noong kinumpilan tayo, inaasahan na paninindigan na natin ang pananampalataya na ipinasa lamang sa atin ng ating mga magulang noong bininyagan tayo. May panahon pa ba tayong magsaliksik upang lubos natin itong maunawaan? Bago mo masabing Katoliko, sarado ka. Dapat munang maging Katolikong bukas ka. Bukas sa paglago, sa kaalaman, sa pananampalataya.